May bisa ang hamangan. Sobrang init. Nilutan mo na ako. Wow. Wow na wow. Nanya ka nung katas yun? 5 feet ne? Ay! Buwan ito ba?
Ini também din? Pag-check niya. Wala yung high. Hindi naman. And then, dun sa likod. Wala. Sa likod, sa likod. Very nice. Wala. Hi. Hi! Di na também bingit ba? Bo! Wait. Hi. Salamin, Kaba na ning kainan, Yung center table na, Wala. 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 Ba? Ini também din? Ha?